Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Mga guys, ito yung lugar namin mga guys, oh. Barangay Bagunbon mga guys. Ayan, tingnan mo guys, bumulusok yung baha. Naku, napakadelikado nito pag mayroong naliligo doon sa sapa guys. Ito po yung lugar namin dito sa Barangay Bagunbon, San Carlos City, Negros Occidental. Napakalakas po ng baha galing sa bundok. Hala, napakadelikado nito. Tingnan nyo guys, palakas ng palakas yung baha. Keep safe mga kababayan. Ang baha, wala nang pinipili, kahit saan, bumabaha. Gawa ito sa natin, kalikasan po. Palakas ng palakas. Sana po safe yung lahat. Walang lang nasaktan sa baha na ito. Ayan, lumawak na siya. Grabe. Ingat po tayo, lalo na po sa mga naliligo diyan sa mga falls. Kadalasan po mayroong naliligo sa falls. Hindi natin alam, bumabaha na pala doon sa itaas. Tapos nandito tayo sa ibaba. Ngayon bigla na lang bumulusok yung baha po, napakadelikado po. Kaya kailangan sa panahon ngayon nga tag-ulan na siya, hindi natin maiwasan na mayroong mag-a-outing, naliligo. Ingat-ingat po mga kababayan ha. Ayan, palakas ng palakas. Kailangan po nating mag-iingat sa panahon na katulad nito nga tag-ulan. At saka yung mga bata rin, iingatan po natin kasi minsan mayroon po mga bata naglalaro sa sapa. Naglalaro sa mga ilog. Ayan, kailangan natin silang i-guide na hindi po sila mapahamak. Ayan, hindi po nakakatawid yung nagmumotor, hindi nakakatawid dahil sobrang lakas ng baha. Gabayan po natin yung ating mga anak para hindi po sila mapahamak. Iwasan po maligo sa ilog. Biglang lumawak yung baha. Ayan guys, ingat-ingat po tayo mga guys. Kung saan man tayo naroroon mga guys, ingat-ingat po tayo ngayon dahil tag-ulan na po talaga guys. Kailangan natin mag-ingat sa ating paglalakbay kung saan man tayo pupunta. Hindi natin akalain, wala palang ulan guys, tapos bigla na lang bumaha dito sa ibaba.
Napakadelikado po. Kailangan natin mag-ingat. Hindi na po nakatawid yung motor sa ano guys, sa sapa dahil na-trap sila sa baha. Keep safe mga kababayan ko dyan. Konting ingat lang po. Grabe, lumawak yung husto ng baha. Lumakas bigla. Ingat mga kababayan and God bless you all. Keep safe. Sana ligtas po ang lahat. Bye-bye po, everyone. Nakatawid yung isang sinunda namin. Yung ano? Madali lang pa mga kwanto? Wala, ganito dito. Naku po, ang hirap. Bigla na lang lumakas ang tubig. Delikado kung inabutan tayo. Walang ulan, ha? Saan tayo nasaan dyan? Oo, yan. Natuloy na yan. Paano yan? Hindi tayo makapunta. Hindi makadaan. Balik tayo. Hindi, ano tayo dito. Mabilis lang bumaba yan, eh. Oo, yung nasunda natin, nandun, no, nakahinto doon. Doon tayo muna. Kadalhin mo motor doon. Lakad ako. Ganito dito. Ang hirap. Bigla na lang bumaha.